Dapat bang manlaban ang mga Kristiyano sa mga mapangaping namumuno? Binigyan po tayo ng mga halimbawa ng Diyos sa Biblia kung ano ang ating dapat gawin sa mga ganitong pagkakataon. Dahil parang ganito na rin po ang nangyari noong panahon ni Haring Nebuchadnezzar. Noong 600 BC ay nagpatayo siya ng isang gintong imahe na may taas na 60 cubits at lapad na 6 cubits. At pag tinotal mo ang mga numerong ito, ito'y katumbas ng 666. Sa mga tuwid, may kinalaman ng pangyayaring ito sa nangyayari sa atin ngayon. Dahil gaya ni Haring Nebuchadnezzar, ang Antikristo ay ipapapatay rin ang sino mang hindi magpapasakop o yuyukod sa kanya. Ngunit alam nating idiligtas ng Diyos ang mga tapat sa kanya hanggang kamatayan, gaya ni na Shadrach, Meshach at Abednego. Kaya huwag tayong matakot sa Antikristo dahil Diyos ang kakampi natin. Ang isa pang halimbawa na binigay ng Diyos sa atin ay ang labanan ni na David at Goliath. Si Goliath ay mayroong 6 pieces ng armor na may bigat na 60 tons at ang ulo ng kanyang sibat ay may timbang na 600 shekels ng bakal. Pansinin ulit ang mga numero sa mga pangyayaring ito. Hindi ba't ang mga ito ay katumbas rin ng 666? At sa mga nangyayari ngayon, tayo mga kristyano ay kagaya rin ni David. Dahil malagulayat ang kalabang na sa harapan natin ang ating gobyerno. Ngunit gaya ni David, ay hindi rin po tayo dapat matakot. Dahil sa pamamagitan lamang ng tirador at ng isang bato ay natalo niya si Goliath. At alam nating ang bato sa Biblia ay sumisimbolo sa ating Panginoong Hesus. Ang Panginoon ay hindi nagdiligtas sa pamamagitan ng tabak at sibat sapagkat ang laban ay sa Panginoon at hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kanilimang umiiral sa sanilbutang ito at sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Kaya hindi po ang presidente o ang sinumang pinuno ang ating kalaban, kundi si Satanas at ang kanyang mga rebelding anghel. At kahit sino man po ang manalo sa susunod na eleksyon, ay mangyayari lamang po ang nakatakda sa propesiya. Hindi ito mapipigilan kahit mag pa tayo o mag-people power. At mas lalo lang po silang magkakaroon ng dahilan upang magpatupad ng martial law o masigpitan ang mga lockdown kapag nag-alsa tayo. Dahil ituturing nila itong super spreader event at sa tayo bilang mga rebelde o militante. Kaya mga minamahal, anumang panggigipit ang gawin sa atin ng gobyerno ay huwag tayong maghihiganti. Sa halip, ipaubayan natin ito sa Diyos sapagkat nasusulat, Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Ipagtatanggol po tayo ng Diyos, pumanatag lamang po tayo. Kaya sa halip naman laban tayo at maging militante ay gawin na lamang natin ang kalooban ng Diyos. At kalooban niya na mahalin natin ang ating mga kaaway at gumawa ng mabuti sa mga napapuot sa atin. Pagpalain natin ang mga sumusumpa sa atin at ipanalangin ang mga nangaapi sa atin. Dahil kung ang mga gumagawa lamang ng mabuti sa atin ang gagawa natin ng mabuti, anong pagpapala ang nararapat sa atin? Kahit ang masasamang tao ay ginagawa rin ito. Sa halip, mahalin natin ang ating mga kaaway at gumawa tayo ng mabuti sa kanila. Magpahiram tayo ng hindi umaasa ng anumang kabayaran. Nang sa gayon, ay malaking gantimpala ang tatamuhin natin at tayo'y magiging mga anak ng kataas-taasang Diyos. Sapagkat siya'y mabuti kahit sa masasama at sa mga hindi marunong magpasalamat.